Nitong nakaraang linggo naghain na ng kandidatura ang mga nagnanais na maluklok sa pwesto sa darating na halalan 2022. Dito sa Pampanga, hindi na rin bago ang pagsabak na magkakamag-anak sa politika. Prominenteng political family ng probinsya ang mga Pineda. Kabilang na riyan ang magnanay na sina Governor Dennis Pineda at Vice Governor Lilia Pineda. Board member naman sa 2nd District ang kapatid ni Governor Pineda na si BM Mylene Pineda Cayabyab. Habang alkalde naman ng bayan ng Lubao ang isa pang kapatid na si Mayor Esme Pineda. Tatlo rin sa pamilya Gonzales ang tatakbo sa susunod na eleksyon. Si Pampanga 3rd District Representative Dong Gonzales ay naghain na ng kanyang kandidatura for re-election at wala siyang makalalaban. Sasabak naman bilang board member ng ikatlong distrito ang isa niyang anak na si Micah Gonzales. At City Councilor ng San Fernando naman ang nais masungkit ng kanyang isa pang anak na si Brence Gonzales. Si outgoing Arayat Mayor Bon Alejandrino naman ay tatakbo bilang Vice Mayor ng bayan. At ang kanyang may bahay na si former Executive Assistant to the Governor of Pampanga, Madet Alejandrino ang tatakbo sa pagkapunong bayan. Ang mag-asawang Baylon din mula sa Candaba ay naghain ng kanilang kandidatura. Si Apo Aniway Baylon para sa pagka-mayor ng Candaba at gobernador naman si former Candaba Mayor Danilo Baylon. Running mate rin ang Ginto Brothers sa bayan ng Masantol. Si outgoing Mayor Danilo Ginto ang magiging running mate ng kanyang kapatid na si Homer Ginto na tatakbo bilang alkalde. Naghain na rin ang COCC 2nd District Board Member Fritzy David habang ang kanyang kapatid na si Dexter David ay tatakbo bilang Vice Mayor ng Porac. Ang kanyang 20-year-old son na si Bench David ay susubok naman maging konsehal ng bayan. Ang magkapatid naman na sina Angeles City Mayor Pogi Lazatin at 1st District Representative John Lazatin ay tatakbo pa rin sa parehong posisyon. Wala ring makalalaban si Representative John Lazatin. Tatakbo namang board member ng unang distrito ng Pampanga si Mabalacat City Councilor Winwin Garbo, anak ni re-electionist Mayor Chris Garbo. Habang sa siyudad San Fernando running for mayor si board member Ross V. Henson at katiket niya ang kanyang anak na si re-electionist Councilor Dane Henson. Ayon kay Professor Toti Casino ng Asia Pacific College, wala pa umanong konkretong batas na nagbabawal sa magkakapamilya na tumakbo sa isang halalan, dahilan kung bakit hindi nagiging laganap ang tinatawag na political dynasty. Nakalagay nga dito sa sa Saligang Batas, Section 26. The state shall guarantee equal access to opportunities for public service and prohibit political dynasties as may be defined by law. Sa plan ng nakasaad, hanggang sa ngayon, wala pang gaya sinasabi batas patungkol nga dito sa pagpipigil sa paglalago ng mga political dynasty. Isang Pampanga sa may pinakamakukulay na political scene. Bukod sa mga dating magkakatunggali na naging magkakampi, may mga magkakapamilya rin na nais maluklok bilang opisyal ng lalawigan. Aabot naman sa 1.4 million ang bilang ng mga rehistradong botante sa lalawigan. Rainiel Pawid, CLTV News.